Maria, welcome or welcome back again to my YouTube channel. Oh my God, finally! Okay, nakagawa ulit ako ng videos and nakaharap ulit ako sa inyo. Sit down videos muna tayo and I'm so excited na i-share sa inyo tong another tips na as a online seller, okay? As you can see sa title is, i-share ko sa inyo kung paano ako nagpiprint ng waybill ng mga orders sa akin sa Shopee. And ito is kailangan na talagang gawin natin ng mga Shopee online seller kasi as you can see, dati may upload akong videos sa YouTube ko and doon sinabi ko na libre pa talaga yung waybill, yung pagpiprint ng waybill sa Shopee. Ngayon, kasi hindi na, okay? Hindi na po. Ang dami ko pa natatanggap na comment up to now. Bakit daw ganun sa lugar nila hindi na libre? Tignan nyo po yung date ng upload ko, is matagal na yon, okay? So, nag-update na si Shopee kung siguro mga January, February, mga March yata. March, nag-update na si Shopee. Hindi ko lang alam yung exact date kung nag-notify sa akin na simula ganito. Halimbawa, March 18, kailangan yung mga Shopee seller magpo-provide na sila ng own waybill nila, waybill sticker, dun sa mga parcel na ipapadala nila. So, as a seller, ako, wala akong printer nun, as in. So, ang laki ng nagagasta ko, lalo na sa part ko, na online seller talaga ako, hindi na yung parang small seller na paisa-isa lang yung order. Madamit na talaga. So, nahirapan ako. And, parang sa isang papel, di ba, waybill sticker, ganito siya. Papakita ko sa inyo, ha. Wait lang. Eto, di ba yung ganito, ganito kalaki yung example ng waybill sticker. So, ang ginagawa ko, ini-screenshot ko pa siya, wala akong printer, ini-screenshot ko, and saka ko i-crop yung mga sobra, and then saka ko i-Microsoft Word, tapos sa isang typewriting, apat. So, yung apat na waybill na yon, yung isang buong typewriting yung katumbas, binabayaran ko po na 15 pesos. So, papel lang yon, hindi yun sticker. Tinatanggap naman yun ni Shopee kahit sa typewriting lang, hindi sticker. Kaya lang, kailangan yung balutan. Pag sided tape yung pinandidikit ko sa likod, saka ako ididikit sa parcel. Tapos, kailangan nyo pang i-tape yung pinaka-ibabaw nung ito. Kasi pag nabasa yun, kakalat eh. Okay? Kasi ink yun eh. Compare dun sa mga sticker na thermal printer, na kapag nabasa, hindi siya kumakalat. Ganon. Parang waterproof siya, kumbaga. So, ganon, no? So, nag-update sa Shopee. Doon na ako nag-start na ako na mag-invest ng printer dahil Shopee seller naman ako. So, eto, kung hindi pa talaga kaya ng budget nyo, okay lang naman. Maraming iba't ibang way para makapag-print kayo. Pwede din sa paper rang na try ko. Pero next time na lang, isa separate video ko kung paano mag-print sa paper rang. Mas mura kasi yung paper rang kaysa sa printer na i-re-recommend ko sa inyo. But this one is recommended talaga sa mga Shopee seller na talagang bulky yung kanilang mga pa-order sa Shopee. Hindi naman masamang mag-invest sa business. Part talaga yan na naglalabas ka ng mga, alam mo yun, mga gamit na kailangan as a Shopee seller or as a online seller, I mean. Okay, so eto siya. Eto yung printer na ipapakita ko sa inyo. Ay, nabili ko lang din sa Shopee and ilalagay ko na lang siya sa description box, no? So, kung gusto nyong malaman kung paano ino-operate tong printer na to, kung saan ko siya nabili, or kung paano ako mag-print ang waybill, just keep on watching! Okay, guys, no? So, here's my printer. Ayan siya. Ayan yung kahon niya. Ito yung itsura niya. Label printer. Tapos, ayan, application, manufacturer, logistics, superman clothing. Ganyan lang siya. Tapos, ayan. Ayan siya. So, this one, ayan, may mga ganyan. Ito, wala akong video kung paano ko siya na-unbox. Pero, guys, nabili ko to sa Shopee na may fragile sticker, bubble wrap, sobrang kapal, talagang ingat na ingat sila. And, ito, i-recommend ko tong shop na to. Kasi, ito yung pinakamura na printer ng sticker, ng waybill sticker sa lahat ng nakita ko. Tapos, di Bluetooth pa. Kasi, dalawang klase yung tinda sa Shopee. Yung isa,
USB, USB type lang siya, pang PC or laptop. While yung isa, USB and Bluetooth double purpose, pwede sa cellphone. Ako kasi, sa case ko, wala akong laptop, wala din akong PC. So, mas prefer ko yung sa Bluetooth, okay? True phone. So, ayun yung binili ko. Mas mahal yon sa Shopee. Pero this one, parang nakuha ko lang ito ng 2,500. Sobrang mura. Well, sa iba, 399 to 38. So, nagulat ako. And wala nga siyang ganong ratings. Ako lang yata yung unang bumili. Kasi parang nakalagay dun sa may post nila, parang na-delete yon, parang na-ban ni Shopee. Pero nakalagay dun sa dulo yung mga feedback sa kanila. So, napakabait ng seller. Tinulungan niya ako sa mga questions ko bago ko i-place ng order. Tinanong ko, ganyan-ganyan. Mas marami ko tinanong. And upon delivery, natanggap ko na siya. Tinulungan niya din ako kung paano mag-ayos ng printer, mag-set up. So, ito na nga siya. So, ito lang yung itsura niya. Maliit lang siya. This one, ayan, wala na itong mga babarap kasi ginagamit ko na nga ito. Nag-vlog nga lang ako for you guys. Okay, so ito. Actually, nasa bahay ako, galing ako sa bodega. Kinuha ko pa to kasi nga gusto ko nga i-share sa inyo ito dahil napakadami ko natatanggap na tanong about dito. So, ayun, ito, nandito, nasa bodega to, naka-stick na sa bodega ko kasi doon ako nagpa-process ng mga orders sa akin, ng mga Korean ukay-ukay bales. Ayan. Ito siya. So, ito yung front details niya. As you can see, meron siyang parang ano dito, parang gunting niya, ganon. Kasi yung sticker niya, pagka hinila mong ganon, may mga dot-dot na yan. So, ito yung tracer niya. Tapos, ito yung likod niya. Sobrang liit lang niya, magaan lang siya. Merong on and off, USB, ayan, USB, power, ito yung sa power plug. Tapos, dito yung ilulusot yung pinaka-papel. Tapos, ito sa ibabaw, ayan, nandito yung kanyang on and off na indication. Kapag naka-green na siya, on na yun. Pag naka-red siya, off, meron siyang sira or merong hindi magandang pagkakaayos dun sa paper mo. Either ganun, kaya nagpupula. Tapos ito, pag naubusan ka ng papel, so, pindutin mo lang to para mahikop niya yung papel na pumasok doon. So, dito sa gilid, may dalawa siyang blue. So, bubuksan mo lang siya by pushing ng sabay. Okay? So, wait lang. Ayan o. Ayan. Binuksan ko siya. Ayan o. Tapos, hila. Ayan. Ganyan yung itsura niya sa loob. So, this one, nandito yung blue na to, indication to na lapatan ng papel. Tapos, ayan. As you can see sa loob, ganyan lang siya. Wala siyang ink. Ito yung kagandahan dito. Kasi thermal printer, heat yung nagpapagana sa kanya. Heat yung nagiging source ng parang magiging ink niya. So, yun yung kagandahan dito. And isa pa, hindi ka nabibili ng ink, di ba? Pag naubusan ka. And hindi siya makalat kapag nagkamali ka ng print. Di ba? Pagka mag-i-inject ka ng ink sa mga normal printer, lalo na yung mga Epson printer, ganyan. Makalat siya sa ink. So, ito, hindi. Sweet lang. Ano ko lang. Ito, pupunas-punasan nyo lang. Ang nagiging problema ko lang dito, minsan pag sobrang daming alikabok, is nagda-dot-dot yung print niya. So far, yun lang. Ganun lang. Tapos, may mga kasama yan. Complete inclusions yan. Meron niyang power cord. May mga CD pa. Tapos, may manual, of course. And then, ito. Ito yung kanyang adapter. So, kapag bumili kayo ng printer, bili na kayo ng ganito, guys. Yung parang ito. Adapter. Kasi, ganito mo siya mabibili. Ayan, tatluhan siya. So, bili na kayo para ready kayo. 50 pesos lang yung ganito. 70 pesos. So, ayan siya. Nakabit mo siyang ganyan. Para magamit mo siya. Tapos, dito mo siya isasaksak lang. Sa likod lang. Ayan. Mamaya, tuturo ko sa inyo kung paano i-print. Yan ha. Tapos, ganito, may kasama siyang ganito. Ayan, libre to. May kasamang 500 pieces na ganito. Ito yung normal size ng sticker.
Ganito po yung recommended size ng sticker we bill ni JNT, ni Shopee Express, ni Gogo Express, Ninja Van, halos lahat ng courier sa Shopee. Ganito siya kalaki. May nabibiling ganito, mura lang din sa Shopee. Lalagay ko na lang sa description box kung saan ako bumibili pag nauubusan ako. Ang ganda nito, kasi kapag nabasa yung printer mo, tinubukan ko, talagang hindi siya nagkakalat. Kasi nga, thermal siya, heat yung nagprint sa kanya, hindi siya ink. Okay? Bakit mas recommended ko itong printer na to? Mas recommended ko to kumpara sa mga Epson ng mga ganong printer kasi nga, yun nga, mas magastos yun and mas mahal yun. Mas mahal yun kasi bibili ka pa ng mga ano dun eh, anek-anek. Eto kasi, ang kagandahan dito, yung sticker niya, nakasize na, hindi ka na magugupit. And isa pa, kahit na papano, is ang tagal ko na nitong ginagamit, parang 2 months na, buhay pa rin siya so far. Matagal lang kanyang buhay. Bukod pa doon is maliit lang to. Handy. Kumpara dun sa malalaki na medyo hassle and operated talaga yun sa mga computer. Eh sa kagaya ko na wala akong computer. So ayun, diba? Medyo mahirap. So kaya ako, eto. Eto yung gamit ko. And yun nga, wala nga din akong laptop kaya hindi nga ako bumili doon. So ayun, very nice to guys, promise. Magandang investment to. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano nakukuha yung Waybill sticker sa Shopee Seller Center app or sa Shopee Seller Market Center natin. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung paano siya nag-print. So, eto, guys, ang kagandahan din pala dito is pwede siya sa Android, pwede din siya sa iOS. Ayan. Eto siya. Meron ni itong manual. May kasama yan eh. Itong manual, ito lang, i-ano mo lang tong ano tawag dito, QR code para pag iOS ka, ito yung i-scan mo. Pagka Android ka, ito yung i-scan mo na. Ayan. QR code. So, ako yung ginamit ko is yung Viber kasi may scanner yon. Mamaya papakita ko din sa inyo. Si seller, sinenda niya din ako ng parang PDF tutorial about sa printer. So, di ba, ang galing-galing. Tapos, nung nagka-problema ako, parang ayaw gumana, natakot ako nung unang try ko. Tinuruan niya din ako. So, eto na lang i-recommend ko sa inyong shop. Ma'am, nasa description box, ha? Tapos, ang kagandahan dito, mas okay siya pa rin sa Android. Ako, Android, may Android phone ako, may iOS ako. Pero mas pinaka nagagamit ko siya sa Android. Kasi sa Android, pwede mo siyang gamitin na ma-ship. Ibig sabihin, pwede mo ma-print siya ng sabay-sabay. Ganon, sunod-sunod. While sa iOS, pa isa-isa. Okay? So, okay lang din naman. Kasi at least, diba, ayan lang. Nagsiselfon ka lang, print mo lang siya ng Bluetooth katabi mo. So, nagpiprint siya. Diba? So, yun yung kagandahan doon. And guys, talagang kailangan na talaga natin na mag-invest ng ganito kung Shopee seller ka. Kasi, siguro kaya din nag-advise si JNT. Kasi, diba, medyo hassle niya. Dala-dala-dala yung Waybill. Tapos, ayun, dala-dala na Waybill. Tapos, piprint nila, bibigay na sa'yo, didikit mo pa, di ba? And, nag-ipit nga si JNT ngayon. Saka yung ibang courier din talaga, hindi na nila pinoprovide yung Waybill, which is, tama din naman, kasi di ba, libre na nga yung pick-up eh. Kasi sa akin, sa lahat naman halos libre, ewan ko sa ibang branch, kasi may mga nagko-comment na sa ibang branch daw sa kanila, hindi libre yung pick-up. Siguro dahil newbie kayo, kailangan pag naging Shopee seller kayo, mag-resource din kayo, mag-search din po kayo, makipag-ooperate muna kayo sa branch sa JNT. Magtanong kayo, paano po yung pick-up, ganyan-ganyan. And then, ganun siya. Okay? Hindi madaling mag-operate kapag bago yung Shopee account nyo. Yun nga. Kaya may mga ibang tutorials ako pag sa Shopee as a seller. Yun, panoorin nyo yun. Baka maintindihan nyo siya and mag-gets nyo yung iba kasi, di ba, syempre, iba-iba ng pang-unawa. So, minsan hindi nila masyadong gets pagka sobrang magulo yung explanation. Okay. Anyway, so tara, i-operate na natin to. Excited akong ipakita sa inyo. And, ayan. Let's go! Ayan, guys. So, una, punta kayo dun sa Chrome. Dun natin isi-search yung Shopee Seller Center. So, nandun siya.
Ayan, sa-search niya lang and ilalagin niyo yung Shopee account niyo. Sa akin, naka-save password na yung akin, kaya automatic siya. Pag pinint mo yung email, ayan, lalabas na yung password and loading siya. Tapos, punta lang kayo sa top bar na to ship niyo. So, ako nag-iwan ako ng dalawa dyan na to ship para mapakita ko yung example. So, yun o, sa baba, makita niyo yung printway bill. So, pipindutin niyo lang yung blue na printway bill. So, kapag pinindut niyo kasi yun, mag-generate siya sa another tab. So, dun sa right upper corner, may print the document yung kulay orange. So, pipindutin nyo yun. So, mag-generate yun ng another tab and ayan na siya. Na-download na yun automatic sa file manager nyo. So, exit kayo and punta na kayo dun sa file manager. Okay guys, so sa-setup na natin yung kanyang printer. So, ayan siya. Nasabi ko naman na kanina. So, nilagay ko na yung kanyang power cord. Tapos, ilalagay na natin yung papel. Sa paglalagay ng papel, sinabi ko na kanina and na-explain ko na dapat tama yung lapat nung kanyang papel. Okay? Kaya yung kulay blue na yun, doon natin siya ilalapat. Kasi pagka hindi pumasok doon, kasi yung blue na yan, meron pang parang ano yan, lines. So, kailangan doon mo siya ilagay. Ayan, ganyan siya guys. So, dahan-dahan lang. And, kailangan maipit siya. Kahit konti lang yung lumabas dun sa pinaka-head niya, okay lang yun. Okay? Kasi, si printer naman yung nag-a-adjust for that. Okay? Ayan guys. So, okay na yung papel niya. So, bubuksan na natin. Sabi ko sa inyo kanina, kapag nag-green, ibig sabihin, on na yon. So, punta tayo sa app niya. So, na-download ko na rin yung app niya. So, Android yung gagamitin nating phone. So, pupunta tayo dun sa pinaka-app. And, pag nasa app na tayo, ganito yung itsura niya. So, ita-turn on natin yung Bluetooth, guys. So, allow para ma-search niya yung kanyang printer. So, dito, meron siyang 3 lines dyan sa kaliwa. So, pindutin natin yung print PDF since naka-PDF file yung print ng sticker, yung sticker na dinownload natin kanina from Shopee Seller Center. And then, ayan, pag binuksan niya siya, yung size niyan, okay na yun, guys. Yung width niya, 100. Yung height niya, 150. Yun na talaga yun. Nakaset na siya doon. Wala na kayong babaguhin. So, pag pinrin niyo siya, kailangan i-connect niyo muna yung device. So, si-search niyo lang siya. Pag sinearch niyo yan, lalabas na yung pangalan ng printer. Bluetooth printer yung name niya. So, once it's successful, connect success na, pwede mo nang i-print. And kapag ipiprint mo siya guys, ganyan yung itsura niya. Ayan. So, one copy lang. So, pipindutin mo lang yung button na okay. And alalahin mo lang ng konti yung papel. And ayun na siya. Ganun siya. So, bakit sumobra yung isa? Kasi kakabukas lang natin. Kasi kailangan naka-steady talaga yung printer. Hindi mo tinatanggal ng papel. Eh, sa akin tinanggalan ko dahil nga in-example ko nga, diba? So, ayan, nag-print pa ako uli. Ayan yung itsura niya. Saktong-sakto yung print ng papel dun sa size ng papel. Diba? Ayan siya. And, ayan. Try ulit tayo ng print para makita niya talaga na very stable yung printer and mabilis lang siya. Ayan. Ganun lang siya. And yung hihiwain nyo lang siya. So, may hiwaan naman doon yung matulis. So, ayan. Perfect na perfect yung print niya. Pati yung alignment. Okay, guys. So, ganun lang. Ganun lang siyang kadali. And, ayun lang. Diba? Nakakatuwa. And, ayun nga. Para sa mga hindi pa caring mag-invest mga small-time online seller pa lang sa Shopee, pwede naman po magpa-print pa rin kayo. Kaya lang, mas okay sana pagsabay-sabayin nyo na. Kasi kagaya ko dati, pinagsasabay-sabay ko yung mga umu-order sa akin. Sabay-sabay din lagi yung shipping. Para sabay-sabay silang nag-check out. Para sabay-sabay mo silang napapaprint sa isang papel. Kung wala kang pang-invest sa mga ganitong printer. Pwede naman sa mga paper lang, yon worth 1,000 lang yata. Yung mga ganun, 900, 800. Tsagaan lang din yun, pero okay din yun. Kasi thermal printer din yun. Tapos, heat din yung nagpapagana. So, yun. And, kung meron pa kayong comment, suggestion, is may suggestion kayo, comment down below. And, na-try natin yung gawa ng videos, tutorials, explanations, hanggang kaya ko, or kung kaya ko man. No? So, na-miss ko kayo. Siyempre, salamat, salamat. Road to 3,000 na tayo ngayon. Thank you po. Sobrang dami kong positive feedbacks na natatanggap sa aming Facebook page and personal account ko, Instagram ko. Talagang, ano sila eh, talagang nakilala nila ako through YouTube. So,
ayun, thank you sa inyo kasi naniniwala kayo. Ang dami ko ding naging buyer na nakita lang nila ako sa YouTube. And alam nyo kapag bumibili kayo ng ukay-ukay bill sa akin, dahil ko pinagdadasal na talagang maganda yung makuha nyo kasi ayoko ding mapayas inyo. Pero hindi talaga naiiwasan na hindi mahaluan ng hindi maganda yung mga buto kasi hindi naman po ako yung nagsisilog nun sa factory ginagawa yun. Talagang tiyagaan ng dentist kartihan. At ako, tingnan nyo naman ako, hindi naman ako darating dito sa punto na to kung hindi din ako nagtiyaga and inaral yung mundo ng ukay-ukay at yung pagiging online seller. Yun. And that is all for today's vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe and always be good. Bye-bye!